Ito na siya kaliit, diba? Tricycle muna kami ngayon. Mamaya na kami magpapasundo. So, grocery lang. Galing kami kay Padre Pio. Diba? Experience na lang ulit natin yung ano, yung tricycle. Na-miss namin to. Solo flight ako dito sa likod. Yes. Erin. Nagbablog si Tito. Nagbablog, oh. Kaway nga, kaway. Dali. Aray. Yun. Kapit daw ako, baka daw ako tumansik. Kasi mag-anak ko eh. Dapat na ako tatabi kay Kuya. Kaya lang dito na lang para nakakapag-vlog. Shortcut kasi ito papunta kay ano kay Padre Pio, papuntang Walter. Babalikan ko na lang kay mamaya. Oo na. Palit namin diaper. Grocery na tayo. Uno. Uno ah. Napagod ako magpalit ng dahil. Yabang ah. Sana naman parang okay na siya. Wow, wala. Wala na sila. Kasi wala yung mga kasama natin. Bakit sarado to? Hagdan muna tayo pababa. Tingnan may double chin ah. May double chin. Ha? Hagdan muna kami pababa. Hindi umaandar ang escalates. Lakad. Oy, dito. Baka nandyan. Palakarin mo nga mag-isa. Oops. Hindi pa kaya. Yun. Kaya naman na. Excited na maglakad. No. Lakad ka na dali. Wala ka dali. Oh, galing ah. May makita yung kasama namin. Mawawala sa kabutso. Natay lang namin sila dito sa World of Fun. Grocery na kami. Hindi ako pwede mag-vlog sa grocery. Bawal. Maya lang. Kaya nasa world. Nasa taas na pala sila. Hintay lang namin bumaba. Kulit ang kulay ng buhok ko. Ayan na sila. Nakangiti sa Erin na. Okay na? Oh, hanggang dito na lang ang video namin. So, uwi na kami. Tapos kami mag-grocery. Yan ah. Uwi na kami. Hapon na. Kailangan ko pa maglinis sa mga aso. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye. Yan labo. Salamat sila, Jen. Yan, so may dumating akong package from Shopee. So, ganito lang siya kaliit. Ayan natin. Ito na siya kaliit, diba? Yan. So, actually, yung pina-order ko nito yung sister ko kasi hindi ako marunong umorder sa Shopee. So, meron akong account sa Shopee pero hindi ko siya ginagamit masyado. Yan nga, hindi naman ako masyado nag-online shopping ngayon. Kapatid ko lang. So, ito. Tingnan natin. So, ito na yung order ko from Shopee na kakarating lang din. Kasi 2 weeks ko pa siyang na-order.
So, yung sister ko yung umorder para sa akin kasi meron akong Shopee account pero yung problem, hindi ko naman siya nagagamit. So, hindi ko alam kung paano umorder doon. Inutusan ko na lang siya. So, sabi ko i-order niya ako nito. So, ito yung nabili ko from Shopee, yung eyelash glue. So, before kasi, ang ginagamit kong adhesive, ito, from Nichido. Ang problem, kapag tinanggal ko na yung takip, kumakalat siya, so messy siyang gamitin. So, yun yung ayoko kasi dahil dumidikit siya sa kamay. So, yung glue naman niya, okay, maganda siyang gamitin. Dumidikit naman kaagad. Kaya lang yun nga, messy lang talaga siya. Tsaka time consuming siya kung gamitin. Then, 60 pesos lang siya. Yun. So, ito yung packaging niya. Ganito lang siya kaliit. Yan, 60 pesos lang yun sa Nichido. So, yan naman yung lagi kong ginagamit before. So, naghanap ako online. Ito na nga. Kasi sabi ko gusto ko yung ganito ng klase kasi para hindi siya messing gamitin sa daliri kapag nag-apply na ako ng eyelashes. So, check natin yung loob. So, nabili ko to worth 100 plus yata kung hindi ako nagkakamali. So, international product pa to kaya 2 weeks ako naghihintay. Makikita natin sa likod kung saan siya nanggaling. So, made in China. O, ayan. So, ayan. Ito na nga yung nabili ko online. Si Shidi Shengpin. Ayan, eyelash glue. So, ito yung nagustuhan ko kasi black yung color niya. So, 3 color to. May black, may white, and then merong transparent. So, yung black yung kinuha ko. So, and then, ito, yung eyelashes applicator naman niya worth 60 pesos yata to. So, same lang din naman yung shop na napagbilhan ko niyan. Pero, pareha silang international galing. So, yan. So, meron kasi ako before ginagamit ito. Kaso ang problem nga, trinay ko yung ina-apply ko siya sa ilalim ng eyelashes ko. Sa ilalim ng mata, kaso baka matusok naman yung mata ko, so natatakot ako. Kaya ito na lang. Sabi ko, saan ba ako makakabili ng ganito? Kasi wala to sa mga malls eh. So, kahit sa Divisoria, wala akong makita. So, naghanap na lang ako sa Shopee, kaya nakita ko siya ito. Worth 60 pesos, and then ito naman is worth 100 plus. Hindi ko sure kung magkano, pero 100 plus yan. And then, additional shipping fee, syempre, kasi international nga siya. So, ang binayaran ko dyan is nasa 362 pesos. Actually, ang nakalagay lang sa kanya is 230 yata, pero sabi sa akin ni kuya na rider 362 daw, pero okay lang naman kasi pamasko na natin sa kanya yun. So yan, so susubukan ko muna siyang gamitin next time kasi hindi ko pa to natatry kahit kailan. Malalaman ko kapag okay siya. So yan, hindi ko alam kung anong name na to kasi Shua Shangwa. So, made in. Oh, ayan. Nakikita nyo rin naman, 'di ba? So, ko lang kung ano yung mga nabili ko sa Shopee. So, subukan ko na lang siya next time kung mabilis agad siyang i-apply sa eyelashes, kung friendly user siya or kakabakabahan na naman ako na baka masundot yung mata ko. So, ayan.